Sa umagang ito, ay nais ko magsisimula tayo ng panibagong series at ito ay magpo-focus tayo sa pastoral letters ni Apostol Pablo kay Timothy. So tayo ay mag-dwell muna sa 1st and 2nd Timothy. At ito ay tinatawag na pastoral letters. Ang pastoral letters actually ay 1st and 2nd Timothy at Titus. At ang 1st and 2nd Timothy ay personally in-address ni Paul sa isang kamanggagawa na si Timothy. So ito ay personal letter. At tinawag itong pastoral sapagkat ito ay mga pagtuturo ni Pablo patungkol sa ministry, patungkol sa gawain. Merong dalawang pangunahing instructions si Pablo. Ang keyword sa 1st and 2nd Timothy ay ang salitang charge. Mamaya ibabasahin natin ating teksto. At si Pablo ay mayroong dalawang pangunahing layunin sa kanyang sulat kay Timothy. Ang una ay mga personal instruction ni Pablo para kay Timoteo sa kanyang personal na buhay at sa kanyang personal na paglilingkod. Ang pangalawang instruction ni Pablo ay patungkol sa iglesia, kung paano i-administer ni Timothy ang gawain. Nang si Timothy ay sulatan ni Pablo, si Timothy ay nasa iglesia ng Ephesus. At maraming mga problema sa Ephesus nang dumating si Timothy. At ang 1 Timothy ay mostly mga instruction ni Pablo kung paano i-handle ang mga problema sa iglesia sa Ephesus. Nandoon ang mga false teachers, nandoon ang mga false teachings na naglilitawan, nandoon ang mga issue patungkol sa qualifications sa mga elders, sa mga bishop at sa mga deacons. So, nandoon yung mga pangangailangan ng kaayusan sa gawain. Nandoon yung mga issue ng mga women, na gustong mamuno at magturo sa iglesia. So ito'y in-address ni Paul. At sa isang sulat na ito ay ibinigay niya kay Timothy ang mga instructions kung paano ayusin ang mga problema na ito sa iglesia sa Ephesus. Okay? So, dito naka-focus ang 1st and 2nd Timothy. So, si Paul ay mayroong dalawang pangunahing purpose. Meron siya dalawang goal kay Timothy. Gusto niya na si Timothy ay maging good soldier. At pangalawa, gusto niya na si Timothy ay maging good minister. To be a good soldier and to be a good minister. Ito ang objective ni Paul sa kanyang mga sulat, mga pastoral letters kay Timothy. At inisip ko na ito ay magandang pag-usapan natin sa panahon na ito. Magandang maintindihan natin at matutunan natin kung ano ang mga mensahe ni Paul kay Timothy, mga personal na mga mensahe ni Paul kay Timothy. At pangalawa, niisip ko na ito'y panahon para tayo ay ma-challenge na i-engage natin ang ating buhay sa spiritual na labanan. At sa tama o biblical na paglilingkod sa Panginoon. Well, tayo naman ay nasa church. Tayong lahat ay, pwede natin sabihin tayo ay mga ligtas na sa biyaya ng Panginoon. Subalit, bilang mga taong ligtas, may mga bagay tayong dapat matutunan na ating magiging bahagi sa ministeryo, sa gawain ng Diyos. So, bagamat ito ay pastoral letter para kay Timothy, ito ay applicable sa ating lahat. Ito ay para sa ating lahat. Amen. So, expectin nyo na ang ating series ay magiging mahaba. At least 2 buwan.
Maraming malaman ang sulat ni Paul kay Timothy. At kung ito ay ihimayin talaga natin mabuti, ay marami-raming panahon ang ating uli. Subalit naniniwala din ako na ito ay talagang mahalaga sapagkat nang sinulat ni Paul ang kanyang pastoral letters, nang isulat niya ang 1 Timothy, si Paul ay nasa kulungan. O kalalaya lamang sa kulungan. Pero nang isulat niya ang 2 Timothy, si Paul ay nasa kulungan at si Paul ay malapit ng mapubutan ng ulo. In fact, ang 2 Timothy ito ang last. Ito ang huling sulat ni Paul na kanyang ginawa. So sa 13 episodes ni Paul sa Bible, 2 Timothy would be the last. At mabasa natin doon sa dulo ng 2 Timothy, sabi niya, I am now ready to be offered as a drink offering. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. So parang ano yan, parang sabi nga nila ay valedictory speech ni Paul. Pamamaalam. Kaya naniniwala ko na mayroong mahalagang instruction si Paul na ibinigay para sa isang lingkod ng Diyos na katulad ni Timothy. So, ang salita ng Diyos, ang salita ng Diyos ay hindi lang dapat natin pinapakinggan. Ang salita ng Diyos, pagkatapos natin mapakinggan, ay dapat meron tayong action plan sa ating buhay. Dapat meron itong kasunod na pagsunod, paglakad. Sa ating series nito mga kapatid, ang nais ko ay hindi lamang turuan kayo ng salita ng Diyos, ng mga biblical principles sa ministry. Ang nais ko ay humakbang kayo sa pagsunod sa salita ng Diyos. Kung ang mensahe na ito ay magiging kaalaman lang sa atin, magiging informasyon lang, then hindi natin ito mapapakinabangan. Pero kung ating matutunan ay susundan natin ng paghakbang sa pananampalataya, then yun ang gusto ng Diyos. Yun ang nais ng Diyos. Every word of God must be received and lived. Dapat itong tanggapin at ipamuhay. At naniniwala ko na ang pagtanggap at ang determinasyon na ipamuhay ang salita ng Diyos ay hindi makikita sa pagtanong lang at pag-amen lang. Ito ay nangangailangan ng pagbibigay ng ating buhay sa Diyos. Ito ay nangangailangan ng pagsusuko. In fact, mga kapatid, at minsan iniisip natin na ang pagsusuko ng buhay ay minsan lang natin ginagawa sa Diyos nung tayo ay na-convert. At ito ay isang malaking pagkakamali sapagkat ang ating conversion ay pasimula lang ng pagsusuko ng ating buhay sa Diyos. And every time na tayo ay mayroong matututunan, and every time na mayroong instruction ng Diyos para sa atin, sa bawat pagkakataon na katulad niyan, nangangailangan na ang ating buhay ay ating ibinibigay sa Diyos. Dapat ay mayroong pagsusuko, pagbibigay ng ating buhay. Hindi para ikaw ay maligtas, sapagkat ikaw ay ligtas na, kundi para ibigay mo ang iyong sarili in relation to the message. In connection doon sa salita ng Diyos na iyong narinig sa oras na yan. At ang pagsusuko ng buhay ay
pagsasabi mo sa Diyos na mangyari ang iyong kalooban sa buhay. Kaya nga sinasabihan natin ang mga tao, walang kwenta ang inyong pananalangin ng the Lord's Prayer, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done. Kahit paulit-ulitin pa yan, kung pagkatapos ng panalangin, hindi tayo susunod sa ating narinig, walang kwenta ang panalangin. So when we pray, your will be done, ibig sabihin, ipinukumit mo ang iyong buhay sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Hahakbang ka sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. At yun ang nais ng Panginoon, mga kapatid. Wala tayo sa loob ng church para magpuno lang ng kaalaman. Tayo ay nasa gawain ng Panginoon upang tumanggap ng lakas, tumanggap ng karunungan na ating ipapamuhay pagkatapos na ating marinig at pag-uwi natin sa ating mga tahanan. Ang tunay na buhay ng iglesia ay wala sa loob ng building na ito. Ang tunay na buhay ng iglesia ay nasa mga bahay niyo. Ang tunay na buhay ng iglesia ay nasa eskwelahan, nasa trabaho, nasa inyong negosyo. Paglabas natin sa building na ito, doon ninyo malalaman kung ang salita ay pinapamuhay o hindi. Amen? Amen. And that's why hindi tayo nagsisimba para maging relihiyoso. Hindi tayo nagsisimba para sabihin, naalala ko ang Diyos. Tayo ay pumupunta sa gawain upang tanggapin ang instruction ng Diyos sa buhay natin. And when we leave this building, doon lang natin talaga nararanasan yung pagiging church of the living God. Pag nasa labas na tayo, pag ang salita na ating narinig ay pinapamuhay na, then you are the living epistle. Naintindihan niyo mga kapatid? This is just, ito ay pag-iipon. Ito ay pag-gather sa atin para tayo ay palakasin, para tayo patibayin. Pero when we leave this building, doon tayo talaga dapat maging matibay. Doon tayo talaga dapat maging matibay. And so, napakahalaga ng mga salita ng Diyos na ating maririnig. Hindi ito pampadami ng inyong kaalaman. Ito ay instructions. And God expect ng Diyos na tayo ay hahakbang pagkatapos natin marinig ang instructions. As I was saying, ang keyword sa pastoral letter na ito ni Paul kay Timothy ay charge. The word charge means instruction. At ang salitang charge na ito ay isang military term. Ang Greek word dito ay military term na nagsasabing ang iyong naririnig ay isang strict order, isang command. And every soldier obeys the command. That's why ang image na gusto ko ipakita sa inyo sa tema na sa pastoral letter na ito ay ang pagiging good soldier ni Timothy at ang pagiging good minister ni Timothy. At yan ay sinabi mismo ni Pablo sa kanyang sulat. And so I want to read our text. Ating basahin ang ating Bible, 1 Timothy chapter 1. Let's read from verse 18 hanggang 20.
This charge I commit to you, son Timothy, according to the prophecies previously made concerning you, that by them you may wage a good warfare. So there is the word charge. That, according to the prophecies, that by them you may wage a good warfare. Ikaw ay makibaka ng mabuting pakikipagbaka. So it's the same word, actually it's different, pero ito ay, pag sinalin sa English, it's the same meaning. Sabi sa 1 Timothy chapter 6, verse 12, fight the good fight of faith, lay hold on eternal life, to which you were also called, and have confessed the good confession in the presence of many witnesses. Fight the good fight of faith. 2 Timothy chapter 2, I'm going to read one more verse. Dito sa verse 3, you therefore must endure hardship as a good soldier of Jesus Christ. So Paul was saying, be a good soldier. Be a good soldier. Maging mabuting sundalo ka ni Kristo. Ang ating binasa sa 1 Timothy 1, sa verse 18, that you may wage a good warfare. Okay? Ang kahulugan nito is simply to fight as a soldier in the battle. Upang sa pamagitan ng mga hula na ibinigay sa iyo, ng pagkatawag na inilagay ng Diyos sa iyo, sabi niya, ikaw ay makipagbaka na gaya ng isang mabuting sundalo sa labanan. To fight as a soldier in the battle. So Paul was telling, sinasabi ni Paul kay Timothy, you are a soldier, Timothy. Be a good soldier. Don't just be a soldier, be a good soldier. Nagtidiyan niyo mga kapatid. Maraming sundalo. Maraming pulis. Kita niyo ba yung video ng isang CCTV sa isang tindahan? May dalawang pulis na nakaupo. Maya-maya may pumasok na lalaki, tumatakbo, sugatan dahil parang either binaril siya o parang sinaksak. Tumatakbo siya. At anong ginawa ng dalawang pulis? Sila yung nagtago. Punta sila sa sulong ng tindahan. That's not a good soldier. Nandun sila, kaya sila may uniforme, kaya sila binabayaran to defend, to protect, to uphold the law. At nang merong nagkakasakitan, sila pa yung unang nagtago sa sulong. That's not a good soldier. So marami naka-uniforme, pero hindi gumaganap ng tama sa kanilang uniforme. Maraming mga sundalo, but God wants good soldiers. God is looking for good soldiers. Kaya mahalagang tanong nito mamaya mga kapatid, ako ba ay mabuting soldier of Christ? Am I being a good soldier of Christ? We are engaged in a battle. Ang pangalang Timothy, it means one who honors God. Si Timothy ay isang third generation believer. Mula sa kanyang lola, sa kanyang nanay, at ang faith ay nasalin sa kanya. So siya ay third generation believer. At nang siya ay mag-convert, ay sinama siya ni Pablo sa ministry. Sa Book of Acts, marami tayo makikita na ilang mga records kung ano ang involvement ni Timothy sa ministry ni Paul.
Sa Acts 17, si Timothy at si Silas ay naiwan sa Berea sa panahon na si Paul ay hinahanap o parang hinahunting siya ng mga persecutor at siya napunta ng Athens. Si Timothy ay kasama ni Pablo sa Corinto sa Acts chapter 18 verse 5. At sa Acts 19, si Timothy ay ipinadala ni Pablo sa Macedonia. At sa Acts 20 naman ay isinama ni Pablo si Timothy sa Jerusalem. Sa karamihan ng sulat ni Pablo, si Timothy ay kasama niya. Binanggit niya si Timothy sa Romans, sa 2 Corinthians, sa Philippians, sa Colossians, Thessalonians, at sa Philemon. Lagi kasama si Timothy sa mga letter ni Pablo. Sa mga panahon na ito ay nandun siya mismo kasama ni Paul at ibinibilang ni Paul si Timothy doon sa kanyang sulat sa mga simbahan. At sabi ng isang preacher, si Timothy ay parang troubleshooter. Siya yung ipinapadala ni Pablo sa mga simbahan. Ipinadala siya sa Corinto. Nang isulat ni Paul ang 1 Corinthians, ang nagdala nito sa Corinto ay si Timothy. Nang isulat ni Paul ang Colossians, ang nagdala nito ay si Timothy. Nang sinulat ni Paul ang Philippians, ang nagdala nito ay si Timothy. Nang isulat niya ang Thessalonians, ang 1 Thessalonians, ay kasama niya si Timothy. So Timothy was there para hindi lang para dalhin ang sulat, kundi para ipaabot ng personal ang damdamin ni Pablo. In fact, you can read in 1 Corinthians 4, verse 17, nasabi rito, "For this reason I sent Timothy to you, who is my beloved and faithful son in the Lord, who will remind you of my ways in Christ, as I teach everywhere in every church." So dito ay tinawag ni Paul si Timothy na my beloved and faithful son. Sa Romans 16, tinawag siyang fellow worker. Sa 2 Corinthians 1, tinawag siyang a brother. Sa 1 Thessalonians 3, tinawag niya si Timothy na minister of God. At sa 1 Timothy, tinawag niya si Paul, si Timothy na a true son in the faith. 1 Timothy chapter 1 verse 2. To Timothy, a true son in the faith. Grace, mercy, and peace from God our Father and Jesus Christ our Lord. A true son in the faith. So si Paul ay mayroong magagandang commendation patungkol kay Timothy. Tinawag niyang kamanggagawa, tinawag niyang tapat na anak sa Panginoon, tinawag niyang lingkod ng Diyos, tinawag niyang tutok-tunay na anak sa pananampalataya. At sa 1 Timothy chapter 5, tinawag niyang man of God. You, man of God. Si Pablo ay mayroong unique na attachment kay Timothy. And I believe ito ay may dahilan. Sapagkat si Timothy ay naging faithful, naging masunuri na anak, naglingkod kasama ni Pablo. At siya ay hindi lumayo sa mga aral ni Pablo. Ang lahat ng kanyang natanggap kay Pablo ay ang buhay ni Timothy ay hindi lang siya basta convert. Si Timothy ay isang mananampalataya na lahat ng nakikita niya kay Pablo, in-apply niya sa kanyang buhay. Mabasa niya sa 2 Timothy 3, dali lang, ano? Sabi niya sa verse 10, 2 Timothy 3 verse 10, "But you have carefully followed my doctrine, manner of life, purpose,
faith, long-suffering, love, perseverance. Verse 11, persecutions, affliction, which happened to me. So si Timothy ay hindi lang basta Christian. Si Timothy ay faithful na anak sa pananampalataya. At ang kanyang pagiging anak ay nagmanifest sa pamagitan ng pagsunod sa aral ni Pablo, sa paraan ng pamumuhay ni Pablo, sa mga purpose ni Pablo, sa pananampalataya, kasama na ang mga pagtitiis. Can you imagine? Nang si Pablo ay nakulong, maraming umalis. Pero si Timothy ay isa sa mga nanatili. Pag si Pablo ay may conflict sa ibang church, maraming bumibitaw kay Pablo. Siya ang mga taong kasama niya na matagal sa ministry. Pero kalaunan, pagdating sa conflict, pagdating sa mga correction, iniiwan si Pablo. Pero si Timothy ay nanatili. Pati ang mga hirap ni Pablo, sinundan ni Timothy. No wonder si Timothy ay may special place sa puso ni Pablo. At si Timothy ang pinagbilinan ni Paul ng ministry ng panahon na siya ay uwawala ng sa Excel. So Philippians 2, at ito ay tinalakay na natin, tinawag ni Paul si Timothy na like-minded. Kapareho ng aking kaisipan. Sabi niya sa verse 19 ng Philippians 2, but I trust in the Lord Jesus to send Timothy to you shortly, that I also may be encouraged when I know your states. For I have no one like-minded who will sincerely care for your states. For all seek their own, not the things which are of Christ Jesus. But you know his proven character, that as a son with his father, he served with me in the gospel. He served with me in the gospel. Hindi natin alam kung ano nangyari sa ibang mga kasama ni Paul. Si Silas. Ano kaya nangyari kay Silas? Maaaring siya nagkaroon ng sariling ministry. Si Barnabas. Si Luke. Meron ko ako nabasa na aklat na si Luke ay naiwan sa isang lugar at naging asawa niya si Lydia. Although hindi ito mabanggit sa Bible, pero merong mga verses na parang ganun ang nangyari. Kaya si Lucas ay naiwan sa lugar ni Lydia, and then later on sila ay naging mag-asawa. At marami pang mga taong naging kasama ni Paul sa ministry. And there are very few na sumama kay Paul hanggang sa dulo. Si Timothy at si Titus. No wonder si Timothy ay pinagbilinan ni Paul ng ministry sapagkat siya ay talagang nakita ni Pablo ng mapagkakatiwalaan ng mga mahalagang bagay sa ministry. Si Timothy ang kanyang naasahan. Well, alam niyo mga kapatid, ito ang kailangan natin sa ministry. Mga Timoteo na mapagkakatiwalaan natin ng mahalagang trabaho sa iglesia. Mga Timoteo na kapag iyong ipinadala sa kung saan mang lugar, makakaasa tayo na kung ano yung ating tinanggap, ano yung ating paraan ng pamumuhay, ang ating pananampalataya, ito'y dadalhin niya kung saan man siya ipapadala. Kasi ang isa sa mabigat na burden ng manggagawa ay ang matiyak na yung kanyang ipapadala sa isang lugar ay hindi niya kailangan palaging bantayan, kundi maaasahan niya na ang taong ito
ay maglilingkod kung ano ang kanyang natanggap at sa kasunod. May mga sitwasyon na nangyayari, mga kapatid, kung saan ang isang pastor ay nagtatagubili ng ministry. Halimbawa, sa assistant pastor niya mismo, associate pastor. Ibibili niya ang gawain sa kanyang associate pastor, hindi na niya mapupuntahan sapagat umaasa siya na itong kanyang associate pastor na kinikilala sa church ay mag-aalaga ng parehong pag-aalaga. Pero later on, aangkinin niya ang ministry sa solo. At tatalikuran ang manggagawa na nagbigay ng tiwala sa kanyang ministry. It has happened. Kahit sa ministry ni Pastor Franco, nung panahon ng aming kabataan pa, ay marami mga manggagawa na sa akala mo'y maaasahan mo talaga sa gawain. Pero nung mahawakan ng isang gawain, ginrab at inangkin sa kanya at hindi naghintay ng pag-delegate ng ministry. So ang isang Timoteo, ang isang character, isang good soldier na katulad ni Timoteo ay parang very rare. Hindi madaling makita hindi marami ang mga katulad ni Timoteo. Pero ito ang kailangan ng ministry, mga kapatid. Ito ang kailangan natin kung nais natin na ang gawain ng Diyos ay makaabot pa sa mas maraming mga lugar na gaya ng dapat nangyari. Ito ang kailangan natin upang ang vision ng Diyos sa ating iglesia ay ma-accomplish natin. We need men that we can trust. We need men who will replicate the word of God. Yun bang, kung ano yung ating ginagawa rito ay parehong i-apply. Kung ano yung ating tinanggap dito ay parehong ipapamuhay at ituturo kung saan man siya naroroon. Pansinin niyo ang sinabi ni Paul sa 2 Timothy chapter 2. Sabi niya rito, verse 1 and 2, Therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus. And the things that you have heard from me among many witnesses, commit this to faithful men who will be able to teach others also. Na kung i-analyze natin ang verse ko na yan, mapapansin ninyo na mayroong 4 na level ng mga lingkod na makikita natin dyan. Si Paul, may narinig si Timothy kay Paul, so si Paul ay nagturo kay Timothy, at sabi ni Paul, Timothy, yung narinig mo sa akin, ituro mo rin sa faithful men. That's the 3rd level. Who will be able to teach others also? That's what we need. Kailangan natin ng mga Timoteo sa iglesia na kapag tinuruan, ay kaya rin niyang ituro yung naituro sa kanya sa susunod na kaya rin magturo sa susunod. That's what we need. Which means, na hindi kailangan si pastor ang palaging magtuturo, magtitrain ng mga workers. We should have workers in the church who are able to train others. Kung kayo ay naturuan na, sabi ko nga sa ilang magagawa ng Huwebes, parang hindi ko na kailangang mag-disciple ulit at mag-refresh ulit sa mga lalaki. Naturuan ko na kayo. You should be able to
train others. Sino rito ang na-train na sa pag-MC, na-train na sa pagpangangaral, pag-exhort? You should be able to train others. Bakit? Sapagkat, ito'y pinakita ni Paul kay Timothy dahil una, si Paul sa kanyang kalagayan, sa lawak na kanyang ministry ay masyado siyang naging mainit sa labanan hanggang sa siya ay palaging nakakulong. Kaya sabi ni Paul kay Timothy, nasa kulungan ako, pero kailangan mag-expand, kailangan pang lumago ang ministry. Ikaw, tinuruan na kita, mag-train ka ng iba. Paano kung sabihin ni Timothy, mga brothers, hintayin natin makalaya si Pablo. Then, mag-workshop ulit tayo. Magtitrain tayo ulit ng mga, magtitrain ulit si Pablo ng mga workers. Hintayin lang natin siya. Paano kung hindi na makalaya si Pablo? Nasusunod na balita, napugutan na ng ulo. And that's the end of the work. So I hope you can see the needs. Sana nakikita ninyo mga kapatid ang pangangailangan nito. Hindi lang ito patungkol sa mga lalaki. Ito'y patungkol din sa mga babae. Sometimes may mga request, sana mag-couples fellowship ulit si Pastor. Sana magkaroon ulit ng mga sharing ng mga couples. Yes, we need that. Maaari sa mga bago. Pero yung mga matagal na kayong naturuan sa couples fellowship, hindi nyo na kailangan ng turo. Kayo ang dapat susunod na tagapagturo. You should be able to say, Pastor, may mga bagong mga couples sa church, meron kaming burden na maturuan sila. Pwede kaming mag-volunteer na magtuturo sa kanila. See, that's Timothy attitude. That's being a good soldier. Learning. At kapag ikaw ay natuto, you pass on to the next kung ano yung iyong natutunan. So, ang character ni Timothy ay very significant. Dapat makita ng bawat isa sa atin ang ating sarili sa personality ni Timothy, sa character ni Timothy. Especially ang mga lalaki. Dapat yung makita niyo mga sarili sa kalagayan ni Timothy at makita niyo ang character ni Timothy na pinuportray sa pastoral episodes na ito na mag-reflect sa inyong mga buhay. Sapagkat kung ito ay mangyayari, then we become good soldiers of Christ. Hindi kayo sundalo ni Pastor. Kayo ay sundalo ni Kristo. Hindi ako nagre-raise ng army para sumunod sa akin. I am raising a church na magiging matibay, matapang, na magiging maalab sa pampuso, sa pagsunod sa Panginoon. Sapagkat si Kristo ang ating commander-in-chief. Ako ay isang subordinate. Ang inyong pastor ay isang lower ranking na official na mayroong trabahong i-raise ang platoon. At mula sa mga platoon, sa mga members ng platoon na ito, ay lumitaw ang mga susunod na mga leaders. Lumitaw ang susunod na mga hero sa kingdom of God. So si Timothy ay inatasan ni Pablo. Binigyan niya si Timothy ng isang charge. Ang charge na ito ay strict order. Ito ay commandment. Isang terminology na ina-apply sa ang tawag dyan, sa order of authority mula sa higher official patungo sa isang subordinate. So Paul was placing himself as a higher ranking official, and then si Timothy ay isang official sa ilalim niya. Timothy, I'm giving you a strict order. I'm giving you a task.
Be a good soldier. Now, of course, si Timothy, si Paul ay hindi umaakto sa ganitong paraan dahil lamang gusto niya si Timothy o dahil lamang sa, sabihin natin, naging close na si Timothy sa kanyang buhay. He had a reason. Ano ang dahilan ni Pablo para magbigay ng ganitong mga instruction kay Timothy? Let's find out. So 1 Timothy 1 verse 3, ano ang sabi niya rito? Ginamit niyang salitang charge. Remain in Ephesus. Sabi niya, as I urged you when I went to Macedonia, remain in Ephesus, that you may charge some that they teach no other doctrine. So ang instruction ni Paul dito sa verse 3, nire-review niya kay Timothy. Anong instruction ko sa iyo? Manatili ka sa Ephesus. Magstay ka muna sa Efeso. Alagaan mong gawain dyan dahil may mga problema na dapat ma-handle dyan. At ang unang in-address ni Paul dito ay yung mga false teachers. Sabihan mo sila, turuan mo sila na huwag magturo ng ibang aral. Hindi natin ito talakayin yan. I-reserve natin sa ibang panahon. I'm just, pinukuha ko lang yung aking punto ngayon. 1 Timothy ulit, chapter 1, verse 18. This charge I commit to you, son Timothy, according to the prophecies previously made concerning you, that by them you may wage a good war. Alright. Meron kang order, Timothy. Now be a good soldier in the battle. At ito ay binibigay ko sa iyo, hindi lang dahil gusto kita, hindi lang dahil close ka na sa akin. You have a calling. Mayroong hula, mayroong salita ng Diyos na inilagay sa buhay mo. According to the prophecy previously made concerning you. So, ibig sabihin si Timothy ay hindi lang basta man of God, hindi siya basta Kristiyano. Siya ay may salita ng Diyos na tinanggap. Siya ay isang lalaki na tumanggap ng salita ng Diyos. Sa isa sa mga pagtitipon nila, there was a prophecy made concerning him na siya ay mayroong trabaho mula sa Diyos. Ito'y pinagtibay ni Paul sa chapter 4. 1 Timothy chapter 4 verse 14. Do not neglect the gift that is in you, which was given to you by prophecy with the laying on of the hands of the elders. Do not neglect the gift that is in you. What is this particular gift? Hindi ito yung spiritual gifts na kay Timothy. It is the calling. It is the work. It is the, sabihin natin, ministerial gift na inilagay ng Panginoon kay Timothy. At ito ay kinonfirm sa pamagitan ng pagpapatong ng kamay ng mga matatanda o ng mga elders sa iglesia. So si Timothy hindi ordinary Christian. Siya ay man of God. Siya ay man with a calling. Siya ay mayroong instruction sa Diyos. At ang instruction ni Paul na ibinigay kay Timothy ay hindi hiwalay sa kalooban ng Diyos sa buhay ni Timothy. Ito ay instruction ni Paul in connection sa salita ng Diyos na tinanggap ni Timothy. Mga kapatid, that's why sinabi ko sa inyo kanina, mahirap, hindi madaling makita ang mga katulad ni Timothy. There are very few in the church na talagang may salita ng Diyos na tinanggap. Sa ating iglesia, ilan lang ang naaalala ninyo na noon pa, mula nung tayo nasa Cubao pa, na meron talagang salita ng Diyos ng kulang sa buhay niyo. It's very good. Alam niyo kung bakit? Kasi hindi rin marami ang katulad ni Timoteo na kapag naglingkod sa Diyos, sold out ang buhay. Sold out ang buhay niya.
Timothy started as a young people, as a young man. 15 years into the ministry of Paul, nang si Timothy ay ma-convert, at nang si Timothy ay in-invite ni Paul sa ministry sa Acts chapter 16. Si Timothy ay nagsuko ng kanyang buhay. 15 years na siya sa church. So siya ay lumaki na sa church. Mula sa kanyang nanay, lola, nanay. So siya practically ay inborn sa iglesia. Pero sa kalaunan, nang siya ay aanyayahan ni Paul sa ministry, ibinigay ni Timothy ang kanyang sarili. In fact, si Timothy ay pumayag magpatuli. Ang tatay niya kasi ay Greek. Ang nanay niya ay Hudyo, so siya ay lumaki sa Jewish faith. Pero being a Greek, ang kanyang tatay ay Greek. Hindi siya nasama doon sa mga tinuli. Nakatulad ng ginagawa ng mga Hudyo. Pero nung siya ay sinama sa ministry, at nang sila ay pumasok sa lugar ng mga Hudyo, pinayuhan siya ni Pablo, handa ka ba magpatuli? At siya pinata na, nagpatuli siya. Para lamang hindi mapigilan ang kanilang pag-penetrate sa mga Jewish community at hindi questionin ng mga Hudyo ang buhay ni Timothy na siya ay may Jewish heritage pero hindi nagpatuloy. Ginawa niya, hindi para maligtas, kundi bilang pagsunod, bilang pagbibigay ng kanyang buhay. I am willing to follow. God is leading me to the Word, and now my opportunity, and I am giving my life to the Word. Maraming pinalalaki ang Diyos ng mga kabataan sa church. Sa church na nagkamalay, sa church na namulat ang mga mata. Sa church na sila lumago, tinuruan mula sa Sunday school at nasama sa mga young people. Pero kakaunti sa mga binatang dalaga na ito ang nagkakaroon ng burden na ibigay ng lubos ang buhay sa Diyos. That's why sabi ko sa inyo, bihira ang Timothy. But we need Timothy in our midst. We need Timothy. Alam niyo kung bakit maayos sa transition ng leadership sa bulihan? I-compare niyo sa ilang mga iglesia na namatay ang pastor. Sa Binondo, namatay ang pastor. Isa sa pinakamatandang pastor sa Pilipinas. Ano nangyari sa church? Discipline. Sa Calbayog, namatay ang isa sa pinakamatandang pastor sa church. Sa mensahe sa Pilipinas. Nung mamatay ang pastor, ano nangyari sa iglesia? Wala nang pagbilinan. Yung kanyang worker na nagkaroon ng sariling congregation na yun na lang din ang nag-absorb ng congregation at pinagpisa na. Bakit wala nang pagbilinan sa loob? Hirap hanapin ito. Ang iglesia sa Dasmariñas, 4 years ago, namatay ang pastor. Ano nangyari sa iglesia? Nagulo. Salamat sa Panginoon. 2 months ago, namatay si Pastor Franco. This month, nagkaroon ng maayos na transition ng leadership. At ang iglesia sa Bulihan ay tumaan din sa maraming troubles, marami rin problema. Marami rin mga worker na gustong higitan ang pastor, gustong makihati sa pastor, at gustong sapawan ang authority ng pastor. At lahat yun ay nawala na. Thank God, sa panahon na ang pastor ay kinuha ng Panginoon, mayroong Timothy na lumaki sa iglesia. Ibinigay ang buhay
buhay sa gawain. And when the right time came, hindi na dumaan ang iglesia sa mabigat na problema ng power struggle, ng agawan, ng posisyon. Alam niyo ba nang mamatay si Pastor Pino? Si Brother Jacob ay pangatlong manggagawa na sa Iglesia das Marinas. The first one, si Pastor Pino. Second, si Pastor Ray. So, dalawang pastor na ang namatay. Pero nang kinuha ng Panginoon si Pastor Pino, alam niyo ba kung anong nangyari dito sa Iglesia? There was a power struggle. At alam niyo ba kung ano ang unang hinawakan? Ano ang sinecure ng mga nakikipag-agawan sa authority? Tight box. Can you imagine? Namatay, nilibig si Pastor Pino. The very next Sunday, tumayo sa iglesia. At nagulat ang buong iglesia. Pagkatapos ng gawain, nawawala ang tight box. Dinala sa bahay. Ang katulad ni Timothy ay very special. Ang katulad ni Timothy ay hindi madaling mahanap. Pero kailangan natin itong i-raise. Kailangan itong bumangon sa iglesia. If the church will grow and expand, if the work of God will spread, then we need Timothy na maaasahan, hindi lang sa labas, kahit sa loob ng gawain, hindi lang lalaki, kahit babae. We need the character of Timothy among our men and women. Children of God that can be trusted with the word. Walang sariling agenda. Will be faithful sa gawa ng Diyos. Naniniwala ko the best way to serve God is through your gifts. Spiritual gifts and ministerial gifts. Ang spiritual gifts ay pwede natin tawagin na body gifts. Ang ministerial gifts, ang fivefold ministry ay pwede natin tawagin head gifts. Sapagkat ang fivefold ministry ay representation ng headship ni Kristo sa iglesia, sa mga local congregation. The best way to serve God is through these gifts. Kung tayo tinatawag ng Diyos sa pastoral work o sa ministerial work, then so be it. Ibigay natin ang ating sarili. Kung tayo binigyan ng Diyos ng spiritual gifts, then ipaglingkod natin. Kung wala, huwag kayong maniwala na wala kayong gifts. All of us have gifts. Lahat tayo may kaloob ng Panginoon. Lalaki at babae ay gagamitin ng Panginoon. Lahat ng member ng body of Christ ay may kaloob. Hindi tayo magkakapareho, pero lahat tayo ay mayroon sapagkat lahat tayo ay bahagi ng katawan ng Panginoon. At ito'y dumating sa iba't ibang paraan. Some by dreams, by visions, some by laying on of hands, some by prophesying. Anumang paraan na yan ay dumarating sa buhay ninyo, then ipagamit ninyo sa Panginoon. Kung ito'y dumating sa inyo by prophecy, then sabi ni Paul, do not neglect the gift in you. Kung ito ay nakita mo by vision, by dream, ito ay nakita mo sabi natin sa salita ng Diyos na narinig mo sa likod ng pulpito, whatever, sa paanong paraan man yan dumating, meron kang unang-unang trabaho, huwag mong pabayaan ang iyong kaloob. Huwag mong pabayaan ang iyong kaloob. Now, a gift is not a talent. A talent is a different thing. A skill is a different thing. A spiritual gift is a different thing. Ang talent ay yung meron ka pag ikapaglitaw mo sa lupa. Marunong ka sa anumang bagay. Meron kang natural gifts or natural talents. That's a different thing. Ang spiritual gifts ay gawa ng Espiritu sa buhay. Ito'y trigger when the Spirit comes and begins to work in your life. Hindi ito dala mo sa church na magaling ka na sa ganito o kaya mong isang bagay na trabaho. No. Those are natural talents or kaya skills. When we talk about spiritual gifts, ito ay natitrigger ng Espiritu Santo.
Ito'y gawa ng Espiritu. 1 Corinthians chapter 12, ang Holy Spirit ang naglalagay nito ayon sa kanyang kalooban. So why soldiers, mga kapatid? Bakit si Paul nananawagan kay Timothy, be a good soldier? Narinig niyo ang mensahe ng Wednesday? Kung hindi niyo pa narinig, nasa page natin sa Facebook, panoorin ninyo. Meron kayong panahon mag-internet, buksan ninyo ang page natin. Panoorin ninyo ang mga pangangaral. At nung Sunday, nung Wednesday, tinuruan tayo ng iglesia ay hindi passive na army na naghihintay ng paglusob ng kawal. In the church, we are engaged in a battle. Whether we like it or not, Christian life is a battlefront. Ito ay labanan. Ano ang ating kalaban? Ang ating kalaban ay ang kapangyarihan ng kadiliman. Tayo ay nasa panig ni Kristo, nasa panig ng liwanag. At ang ating kaaway ay ang kadiliman, ang lahat ng gawa ng kadiliman, at ang pinuno sa mga ito ay ang diablo, at meron din siyang army. Ang kanyang army ay ang mga demons na gumagawa sa buhay ng mga anak ng pagsuway. At tayo ay dating kabilang sa army na yan. But thank God, lumusok ang iglesia sa ating kinalalagyan. At naabot tayo ng salita ng Diyos. Amen. Ngayon ikaw ay nasa panig na ni Kristo. When you became a Christian, when you became a true disciple of Christ, you declared war against the devil. That's true. Amen. Sino rito ang tunay na Christian? Sino rito ang tunay na disciple ng ating Panginoon? Nang ikaw ay naging tunay na alagad ng Panginoon, i-declare mo, ginawa mong kaaway ang sanglibutan at ang diablo. Nang i-renounce mo ang kasalanan, nang talikuran mo ang mundo sa buhay mo, ginawa mong kaaway ang diablo sa buhay mo. At siya na dati na may kontrol sa iyo, ngayon ay gustong sirain ang buhay mo. And whether you like it or not, when you became a true Christian, you have enlisted yourself into the army of God. Amen. So whether you like it or not, you are soldiers of Christ. Amen. The question is, are we going to be good soldiers? You are soldiers. Kahit i-deny mo ito sa sarili mo, para kang isang sundalo na nagliliparan ng mga bala, nagbabagsakan ang mga bomba, pilit kang nabubuhay ng normal, pumapasok sa opisina, umuwi sa bahay, habang nagliliparan ng mga bala. Sooner or later, you become a casualty. Kailangan natin i-recognize, Christian life is not an ordinary life. True. This is not a normal life. This is a battlefront. Amen. We are engaged in warfare. The weapons of our warfare are not carnal. We are fighting against evil forces. True. Amen. Not flesh and blood, but principalities. Di nyo ba napansin Ephesians 6:12? Kanino ba in-address ang Ephesians 6:12? Put on the whole armor of God. Sino bang kausap doon? Hindi mga minister ang kausap doon. Lahat ng church member. Amen. Ay pinapayuhan ni Pablo, put on the armor of God. Hallelujah. Whether you like it or not, you are soldiers. Amen. Right. Amen. And every soldier must know how to fight. That's true. Sabi ng preacher ng Wednesday, of course, hindi lahat nasa battlefront. Ang iba ay nasa intel, ang iba ay nasa medic, ang iba ay MP,
At ang iba ay nasa kitchen. Sabi ng mga soldier sa kitchen, salamat na lang, ang laban ko, kawali lang. At I tell you this, kahit wala sa battlefront ang soldier, nasa kitchen siya, nasa medic siya, every soldier must know how to fight. Amen. True. Amen. Intindihan ninyo? Kahit wala ka sa battlefront, you must know how to handle your weapon. True. How to fire your weapon. Paano ka lapitin ang iyong baril. You must know how to throw the grenades. True. Amen. Baka paghagis mo ng granada, tinapon mo yung pin. Naiwan sa kamay, yung puputok. Kahit tagaluto ka lang, kahit nasa radyo ka lang, lagi mo minapakinggan ang mga signal. You know how to fight, you know how to use your weapon. You are still a soldier. That's true. Amen. At naniniwala ko, every child of God is a soldier. Kung wala man kayo sa battlefront, kailangan alam nyo pa rin i-handle ang salita ng Diyos. Kailangan alam nyo pa rin kung paano buksan ang Biblia. Kailangan alam nyo pa rin kung saan hahanapin ang katotohanan. Because sooner or later, ang diablo pumapasok sa kusina. Sooner or later, ang kaaway nakakalusot sa intel. And when you are there, you use your weapon. True. You fight. Amen. Because you are a soldier. Hallelujah. We have weapons. Sabi ng 2 Corinthians 10, the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God. Pulling down strongholds. Ano ang ating weapon? We have the armor. Sabi ng Ephesians 6, we have the sword of the Spirit. All these things. Lahat ito ay dapat nasa iyo. You are locked and loaded, always ready for battle. Yes. Amen. Because every day we are in the battlefield. When you refuse to do this, you become a pastoral. Kasi mga kapatid, ang mga Kristiyano na ini-ignore ang battle, sila ang laging kasyon. Ang mga Kristiyano na hindi matanggap na mayroong conflict na nangyayari kung minsan sa magkakapatiran, at kapag nangyari ito, sumasama ang loob, para bang ini-ignore niya, hindi ito dapat nangyayari. Yes, it happens. Because we're in the battlefront. We're in the battlefield. Pero kapag ini-ignore mo ang mga labanan na ito, at sa halip na i-engage mo ang sarili mo, at i-confront ang issue, magkukulong ka, magtatago ka, sooner or later, you are the casualty. Ikaw yung sugatan. That's why, sabi ni Paul, Timothy, be a good soldier. Don't just be a soldier, be a good soldier. Huwag kang masiyahan, enlisted ka. Huwag kang masiyahan na ikaw ang nagpapakain sa mga sugatan, nagbabandage sa mga sugat nila. Be a good soldier. And I believe, mga kapatid, ang isang soldier na na-train ng tama, ang kanyang first and foremost desire is the battlefield, not the kitchen. Amen. Naintindihan niyo? Ang kanyang unang commitment ay sa labanan. Hindi sa medic, hindi sa intel, hindi sa loob ng camp. Every true soldier is always ready to be called out. Hallelujah. Naintindihan niyo, mga brothers and sisters? Kaya ang mga instructions ni Paul na ating pag-aaralan is so rich. Kailangan natin ito. Paul wanted Timothy to be a good soldier. And thank God, ito ay na-preserve. Because kailangan ni Kristo sa ating panahon ang mga good soldier na kailangan matuto ng parehong pattern, parehong pamamaraan so we can engage the enemy successfully. And then we become overcomers.
Sarap lang sabihin, I am an overcomer. Pero yung reality, para ma-attain natin ang pagiging overcomer, yun yung ating palaging inayo. So, we are soldiers. And so what is the church? The church is an army. True. Amen. Let's look at the ministry as tawag dyan, isang platoon, isang hukbo na dineploy ni Kristo sa lugar ng Antipolo. Amen. Amen. Nandito tayo, hindi para mag-build ng walls at magpuno at gumawa ng isang paradise. We are here to be engaged in battle, to pull down strongholds. Kaya napakaganda ng image na ibinigay sa atin. The gates of hell shall not prevail against it. Hindi ito iglesia na naghihintay lang. Sige, Diablo, punta ka, hindi mo kayang gibahin yung wall natin. Yung gates na. Ano niyo ba sa panahon na sinulat ang Biblia, ang battle is always at the gates. Every battle is always at the gates. Nandun ang kaya ang gates ng city ay makapal, malaki. And then sa magkabila niyan at sa ibabaw niyan, yan ay tower. Andyan yung mga namamana, andyan yung mga artillery nila. The gate is the stronghold. Yes, amen. At para ma-conquer mo ang isang city, you have to destroy the gates. You have to pull down the gates. Yes, amen. Amen. Sapagkat andun ang armory, andun ang weaponry, andun ang mga matatapang ng mga soldiers, itidepensa ang city at all costs. True. Amen. But thank God, ang sabi ni John, greater is He that is in you than he that is in the world. Hallelujah. Amen. Yung nasa atin ay mas malakas kaysa nandun sa loob ng kuta ng kaaway. And through our God, sabi ng Bible, we will do valiantly. Hallelujah. Through our God, Amen. Amen. we will pull down strongholds. What is the purpose of pulling down strongholds? Para mapalaya ang mga nakulong. Para ma-deliver ng Diyos ang marami pang mga elect na nasa likod ng mga strongholds ng kaaway. That's the purpose. Amen. So look at your church. Look at this church. Do you see this church as an army? Yes. Do you see yourselves as soldiers? Kasi ang image na nakikreate natin sa ating patungkol sa ating sarili, that becomes us. Sabi ng Bible, kung ano ang ating iniisip, yun tayo. So kung ano ang kinikreate natin sa ating kaisipan, it becomes us. Because eventually, ito ay nagmamanifest. Ito ay napapractice, ginagawa, lumalakad ang paa, kumikilos sa kamay, nagsasalita ang bibig. Maraming images ang church. Maraming mga images na ginamit sa Bible para ipakita ang church. Bride, temple, kingdom. And all these images are good sapagkat they serve a purpose. But there's another image of the church na kailangan natin makita. We are God's army. Yes, amen. We are God's army. At sapagkat tayo ay army of God, we have to overcome the enemy. We have to engage in battle. We have to prepare ourselves. Maging ready tayo sa labanan, sa putukan, sa gibaan ng mga strongholds. Isa ko mga kapatid, sa natural na buhay, ang good soldier, una, siyempre, ang isang good soldier, alam niya kung anong kanyang pinaglalaban. Yes. Ano bang ating laban? Ano bang ating pinaglalaban sa iglesia? Bakit ba tayo nakikipagputukan sa kaaway? Katulad ng mga sundalo, katulad ng mga NPA, ano bang kanilang pinaglalaban? To be a good soldier, you should know what you're fighting. Yes.
Then you should know how to use your weapons. And then, you should know where is the battlefront. Dapat alam mo kung nasaan ang battlefront. Of course, hindi lahat ng ating kinalalagyan ay battlefront. But there are certain places na talagang doon ang mainit ang labanan. Usually, nasa outskirts siya ng mga barracks, nandoon sa field. So you should know where is the battlefront. So nasaan ba ang battlefront ng iglesia? Akala natin ang battlefront ay doon lang sa Bible study. No! Kung minsan ang battlefront ay nasa bahay na ninyo mismo. Minsan ang battlefront ay nandyan sa kapitbahay na ninyo mismo. Every day we wake up, we are engaged in battles. Hallelujah. Mga young people, sa eskwelahan ninyo, there is the battlefield. I was telling my kids, sabi ko, kung kayo kikilos sa katulad ng inyong mga kaibigan, paano kayo makakaasa na makakay niyo sila sa church samantalang pareho lang kayo ng kilos? You have to live differently. You're in a battlefield. And in the battlefront, ang goal natin ay hindi lang i-depend ang battlefront, hindi lang i-secure ang field. Yes. Amen. Ang objective dyan is to occupy enemy territory. Yes. Ang goal dyan ay mag-advance ang battlefront. Dapat ang battlefront ay hindi nag-i-steady sa isang lugar. It should be moving forward. Naintindihan ninyo? Kapag ang battlefront ay umaatras, ibig sabihin mahina ang army. Kapag ang battlefront ay hindi gumagalaw, ibig sabihin hindi nag-advance ang army. Stalemate. Patas. Malalaman natin na ang battlefront, ang army ay nag-move, nag-progress kapag ang battlefront ay nag-advance. Meron tayong na-occupy ng mga bagong territory. Meron mga kaluluwa na naaakay. Meron mga family na naisasama sa teritoryo ng ating Panginoon. At ang kaaway ay umaatras. Hallelujah. Hallelujah. That's when you know the church is advanced. Minsan ang ating mga finances ay battlefronts. So we should ask ourselves, dapat natanungin natin ang ating sarili, nagpo-progress ba ako sa battlefront na ito? O baka paulit-ulit lang ang aking problema, o balik-balik? O sabihin natin, hindi naman tayo financially umaangat, pero we learn, we grow up, we understand more, and we become more generous. I believe ng Church ng Panginoon should be growing up in generosity. It's true. Amen. Amen. We should be growing up in giving. Because the more you give, tandaan niyo ito, the more you give, ay lalo yung pinapakita sa kaway, hindi ako tali ng pera. Hallelujah. Hindi ako alipin ng kayamanan sa lupa. I can give generously, and I'm giving more than the previous years because I'm not a slave to material things. I am free. So, Amen. Hallelujah. so God needs good soldiers, mga kapatid. Next Sunday, tatalakayin natin isa-isa ang mga katangian ng isang mabuting sundalo. We need to understand these things. And brothers and sisters, I ask you, bilang inyong pastor, give your life. Commit your life to fulfilling the word. If you want a church that is powerful, a church that is progressing,
If you want a ministry na madideliver tayo sa ating mga problems at hindi na mauulit, and then we move on. If you want a ministry that is expanding sa mga iba't ibang mga lugar na maabot natin, then you must give your life. You must give your life. You must commit yourself as a soldier. There is no other way. And sabi ko kanina, ignore this and we become casual. Pero i-recognize natin ang reality ng buhay, Kristiyano. At tanggapin natin ang instructions ng Panginoon sa pamamagitan ng Kanyang salita. Then, we become good soldiers. This church will progress. Hallelujah. Amen. Hindi lang tayo palaging makikita sa iglesia. Ang ating church ay magpo-progress. May mga tao mawawala sa ating kalagitnaan, hindi dahil ng backslide, kundi dahil dinideploy na ng Panginoon. May mga lalaki at babae na halos kulang sa tulog, hindi dahil sa may insomnia, kundi dahil abala sa paglilingkod sa Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. May mga trabaho bibitawan, may mga education na i-give up. Hindi dahil wala ng panggusto sa edukasyon, kundi dahil may buhay na nagsasabi, Lord, I'm giving my life. Hallelujah. Hindi ba napapansin mga kapatid? Naobserbahan niyo ba na sa ating kalsada, sa ating mga villages, o minsan-minsan meron tayong makikitang dalawang lalaki na nakaputi ng polo. Ang isa'y foreigner, ang isa'y local. At sila'y naglalakad looking for opportunity to share their message. These are young men na ibinigay ang kanilang panahon sa Diyos. These are young men who committed their life. In fact, as far as I know, ang mga kabataan na ito, they are committing 2 years of their life. Hindi sila magtatrabaho, hindi sila mag-aaral. They are giving 2 years of their life to be used in the midst. Just think of it. Kaya nilang bitawan ng 2 taon. Mamimiss nila ng 2 taon ng edukasyon. Susalit na mag-graduate sila perhaps ng 21, mag-graduate sila 23, and perhaps baka 25 years para makuha ang kanilang graduate diploma. Gi-give up nila yun to be used in the ministry. And we know, wala sa kanila katotohanan. Sa kanila katotohanan. And we boast, Lord, thank God, binigay mo sa amin ang katotohanan. Salamat na nagliwanag ng buhay ko. Dati nasa kanila. So what are we using this life for? We need to understand kung nasaan ang battlefront. Ang battlefront, well, ang number 1 weapon ng church ay ang salita. Which means, na ang battlefront, doon sa battlefront, ang engagement ay sa pangangaral ng salita. Pag-witness, pagdadala ng salita sa mga tao, sa sanglibutan. That is the battlefront. Ang battlefront ay nandun ang pag-minister ng word. Sometimes it's here in the pulpit, and sometimes it's in home Bible studies, o kaya sa mga prayer meeting. That's the battlefront. You see? So, know how to use the word of God. Know how to use your weapon. Ang ating weapon ay ang salita ng Diyos, the sword of the Spirit. Know how to handle the word of God.
Kung tayo ay wala pa sa battlefront, you are still a soldier. Be a good soldier. Use the Word of God in your life. Praise you. Practice the Word of God. Alamin mo kung paano i-apply ang salita ng Diyos sa buhay mo. Don't just say, ito ay nasa kasulatan. I-point mo kung nasaan sa Biblia ang salita ng Diyos. Yes. Amen. Naintindihan ninyo? Don't just say, I believe yan nasa Bible. No, where it is in the Bible. Pag pinahawak sa iyo ang Biblia, alam mo kung nasaan sa Biblia ang salita ng Diyos na kailangan mo. Because that's the Bible. Amen. That is why sabi ng Panginoon, the words that I speak to you, they are spirit and they are life. The words that I speak to you, there is the battle of it. We are engaged in word wars. Yes. Ang stronghold ng kaaway, ang mga reasoning, mga alibay, mga schemes ng kaaway, ito lahat ay mga salita in the form of words. Yes. Amen. And our job is to pull down those strongholds. Destroy them. Sa paanong paraan? By the word. Yes. By the word. Alam niyo ba mga kapatid kung gaano kaganda ito? You see, kadalasan, ang soul winning ay nakafocus saan? Una, naghihintay ang mga simbahan na may taong pumasok sa church. Bakit? Usually ang mga taong naliligaw sa iglesia, mga backslider, mga taong confused, mga taong naghahanap ng gawain, mga taong walang kinabibilangan, walang allegiance na church. So we wait for those people. Lord, sana magpadala ka ng mga tao para tayo namimingwit ngayon ng isda. Pa isa-isa, maghapon, 2 araw, isang isda. The other way, dali natin ang lambat kung nasaan ang isda. It's one thing para tayo ay mag-share sa mga taong wala ng allegiance, backslider na sa mga simbahan. And I believe mas madali silang ma-win dahil sila ay confused na. Dahil sila ay sabihin natin, meron mga iniwasan ng mga problema and somehow meron kang pwedeng i-offer para ma-comfort sila at ma-encourage. But what happens kung ang ating i-engage ay mga taong aktibo sa iglesia nila? Mga taong may allegiance sa kanilang church. May mga taong naglilingkod sa kanilang church. Paano mong i-engage ang Word of God sa buhay mo? That's what we need. Alam niyo ba mga kapatid, si Pablo, yun ang kanyang ginawa. Saan siya nagpupunta pag Sabat? We read in the book of Acts kung nasaan si Pablo pag-araw ng Sabat. Hindi dahil siya ay sa batalyan, kundi alam niya nandun yung mga tao pwede niyang i-win kay Kristo. Amen. Hihintay niya matapos ang kanilang service. Pagkatapos ng service, makikipagkama yan at sisimulan niya ngayon ang diskusyon. Pag may opportunity naman, bibigyan siya ng time na tumayo at kapag siya nakatayo, gagamitin niya ang opportunity para i-present ang gospel ni Kristo. You see, hindi siya naging tayo ng mga backslider na lumapit sa Kanya. In-engage niya ang buhay niya doon sa mga tao na aktibo sa kanilang sistema, sa kanilang paniniwala. Pero alam ni Pablo,